Kung gusto nyong umiyak ng buong umaga at gabi, then panoorin nyo to. Kasi itong documentary tungkol sa isang matandang mag-asawang nakatira sa South Korea. Sila si Na Byung Man Jo, yung matandang lalaki, at si Gyu Yul Kang, yung matandang babae. May mga anak naman sila pero syempre matatanda na, kaya naman silang dalawa lang yung magkasama. Masaya lang silang nabubuhay ng magkasama, naglolokohan, nagtatawanan, pero dahil na rin sa mga edad nila, dito na rin magsisimula yung mga problema. Sa mga sumunod na buwan, dito magsisimulang magkasakit yung matandang lalaki at dito nga siya aalagaan ng matandang babae para magkasama pa sila ng mas matagal. Papakita dito yung mga masasaya nilang mga araw, paano sila nagbabanding bilang mag-asawa at ano rin yung mga problemang pinagdadaanan nila or mga pinagdaanan bilang mag-asawang tumatanda na. Title ng documentary, My Love, Don't Cross the River. Sobrang daming beses kong pinusto para lang umiyak and mag-isip, tapos ang malala pa doon, pinanood ko to ng madaling araw. Umuulan noon and ang lamig, tapos iyak pa ako ng iyak. Ayun, sige, available to online. Ito yung title and channel kung saan nyo siya mapapanood. Itong second copy na mas konti yung views and medyo mas malabo, pero ito yung pinanood ko kasi para sa akin mas maganda yung subtitles nito. Grabe yung iyak ko talaga dito, lalo na bumili siya ng 6 na pares ng pantalon para ibigay doon sa 6 niyang anak na binawian ng buhay ng mga bata pa lang. Tapos sinabihan niya yung asawa niya na kung sino nga daw yung mauna sa kanila, siya na yung mag-aabot ng mga pantalon doon sa mga anak nila kasi nga hindi nga nila ma-afford dati kasi nga wala silang pambili. Sobrang nakyutan din ako dito doon sa may scene na nagpunta sa may ospital yung matandang babae, tapos yung asawa niya sinamahan siya kahit hirap na hirap na nang gumalaw yung matandang lalaki, sumama pa rin siya kasi nga gusto lang daw niya. Ito talaga, grabe yung iyak ko dito, mga 5 to 10 minutes siguro nung umalis siya doon sa may pinaglibingan doon sa may asawa niya, tapos look back siya ng look back and umiiyak. Grabe, hindi ko talaga to kayang mapanood lang. Yung tunog ng pag-wail or pag-iyak niya, sobrang nakakadurog ng puso. Medyo natatawa at nalulungkot din ako dito nung nag-away-away yung mga anak nila doon sa may parang reunion nila or birthday na very Filipino tuwing may big events. Tapos doon sa may ending na nagsasorry and umiiyak sila doon sa may tatay nila, grabe din yung iyak ko dito. So diba, how could you prepare na mawala yung taong mahal na mahal mo, lalo na yung isang taong napakatagal mong nakasama? Sobrang naapektuhan talaga ako ng documentary na to kasi meron akong soft spot para sa mga mababait na matatanda, lalo na yung mga mag-aasawa. Ako personally natatakot din akong tumanda, pero siguro kung magiging ganito rin yung end ko, baka all the suffering is worth it naman. Cute-cute talaga nila dito bilang couple, lalo na doon sa may scene na to na talagang naalala ko, doon sa scene na binigyan nila ng flowers yung isa't isa, tapos sinabihan ng matandang babae yung asawa niya na ang pogi-pogi pa din daw, tapos halos hindi tumanda. Doon sa may matandang lalaki naman, tuwing nagtatawanan sila, nagkakantahan, or nung pinagtitripan niya yung asawa niya habang naglalaba, na binabasa niya. Sobrang cute nila! Just to see kung gaano sila ka-sweet, ka-relax, and kakalma sa may buhay nila na magkasama yung isa't isa, ang saya lang nila talagang tignan. Ito yung mga gusto kong approach in terms of documentary, and oo, sobrang nagustuhan ko to. Gustuhan ko yung mga wide shots nila, lalo na kung paano nila in-involve yung environment nila within the story. Ang ganda rin ang pagkakatahi nila between sequences na kahit na pa-jump-jump siya, ang seamless pa rin niya and ang smooth lang ng transition from scenes to scenes. Yun lang, sobrang nakakatuwa at nakakalungkot to panoorin, lalo na masusubaybayan mo kung paano doon sa may simula na masayang-masaya pa sila, nagtatawanan, tapos in the end, sobrang nangihina na yung lalaki at nagluluksa na lang yung matandang babae. Overall, sobrang nagustuhan ko talaga to. Again, ang title na to, My Love, Don't Cross the River, and ang torta rating ko ay 1 million out of 10.